totoo nga ang isang tunay na kaibigan ay handa kang iligtas sa oras ng iyong pangangailangan. Maging sa oras na ikaw ay namimiligro ang buhay sa kamay ng mga nilalang ng kadiliman. Magandang araw sa iyo, Sir Eric. Tawagin na lang ninyo ako sa pangalang Francis. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan at sa aking kaibigan na si Jay nung bumalik siya sa aming lugar sa Negros Occidental. Gayon din ang karanasan ng aking pinsan na si Elena, na sa dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay tungkol sa isang tindera sa sari store na malapit sa aming bahay nung nakatira pa ito sa probinsya sa Quezon. At ang ikalawang bahagi naman ay tungkol sa napuntahan niyang kasalan ng aking kaibigan sa probinsya sa Samar Taong labing siyam at walong siyam Katatapos ko pa lamang noon ng sekundarya nang mabalitaan kong bumalik na sa aming baryo si Jay ang aking matalik na kaibigan Ayon sa aming mga kapitbahay ay magbabakasyon lamang ng ilang linggo si J, at aalis na din siya sa kada hilanang may trabaho pa ito sa Maynila hindi na rin pala siya nakapag-aral sa kolehiyo at tinulungan na lamang niya ang kanyang mga magulang sa pagkahanap buhay. Kaklasiko si Jay sa elementarya at talaga namang sapul kaming magkasangga sa lahat ng bagay. Nagkahiwalay lang kami noong mag-aral na kami sa sekundarya. Umalis ang kanyang pamilya sa aming bayan at buhat noon ay wala na akong balita sa kanya. Kaya naman nang malamang ko na umuwi ito matapos ang ilang taon ay nagmadali akong pumunta sa kanilang bahay. Medyo malaki na rin ang kanyang pinagbago. Dati rati ay palabiro at madalas na pasaway sa aming klase. Pero nang makaharap at makakwintuhan ko siya ay nabawasan na ang kanyang kakulitan at seryoso na akong mag-isip malamang ay dala na rin ang pagiging abala sa trabaho at nasanay na siya sa ibang kapaligiran kaya't madali itong nagmature ng pag-iisip. Matagal pa kaming nagkakwintuhan hanggang sa maglabas na siya ng dalawang bilog at isang galon na lambanog. Gayun din ang pulutan. Pero nagtaka ako nang magkahiwalay ang pulutan na kinakain namin at ayaw niyang ibahagi sa akin ang kinakain niya. Paliwanag niya sa akin na dati ay nagkasakit ito ng hepatitis. Pero magaling na siya. Kaya lang ay gusto niyang makasiguro na wala siyang mahawa ang ibang tao. Hindi na ako nakipagtalo sa kanya. At nagpatuloy ang aming pag-uusap. Napag-alamang ko na nagtatrabaho siya bilang panadero sa bakery tuwing araw ng lunis hanggang biyernes at konduktor naman ng bus tuwing sabado at linggo. Sanay na daw siya sa ganoong trabaho at wala namang siyang ibang mapasukang maayos na trabaho dahil hindi siya nakapag-aral sa kolehiyo. Ang mahalaga sa kanya ay nakatulong ito sa gastusin ng kanyang pamilya at may pambili sila na pagkain sa araw-araw. Humanga -araw. ako sa kanyang katatagan. Ibang-iba sa buhay niya. Noong nasa elementar siya, nasunod siya sa luho. At kahit anong mahal na bagay ay kaya niyang bilhin. Iyakin pa siya noong elementarya. Kaya madalas akong napapaaway kapag mayroong umaaway sa kanya. Inabot kami ng hating gabi bago namin naubos ang lambanog. Medyo tinamaan na ako at nahihilo. Pero kita ko kay Jay na wala man lang epekto sa kanya ang alak at nagawa pa niyang iligpit ang lahat ng pinag-inuman namin na hindi man lang sumuray-suray habang naglalakad. Malalim na ang gabi kaya't pinayuhan niya akong matulog na lamang sa kanyang bahay at magpabukas na lamang ako sa pag-uwi. Binirupan niya ako na hindi naman siguro ako susunduin ng aking nanay at papauwiin tulad nung nasa elementarya pa lamang kami. Napahalakhak ako at naisip ko na panatag naman ang loob ng mga magulang ko na kasama ko si Jay. At isa pa'y pa matagal kaming hindi nagkasama. Kaya normal lang ang mag-inuman kami at magkakwintuhan. Lalaki ako at wala silang dapat ikabahala dahil hindi naman ako magagahasa pag uwi. Ipinagkaloob sa akin ni Jay ang kwarto ng kanyang mga magulang at doon na muna ako matulog. Iyahatid na lamang niya ako pagsikat ng araw kinabukasan. Sumang-ayon naman ako dahil talagang umiikot na ang aking paningin at talagang hilong-hilo na ako. Kaya't noong makahiga na ako sa kama, ay doon ko naramdaman ang matinding kalasingan. Walang ano-ano. Ay napapikit ako at tuluyang nakatulog. Hindi pa man lang nagtatagal ay nakarinig ako ng mga kaluskos mula sa bintana. Inakala ko na hangin lamang iyon kaya't ipinagpatuloy ko ang pagtulog. Subalit sa mga sumunod na nangyari ay tuluyan akong nagising. May kumukutkot kot sa bahaging bintana at parabang may gustong makapasok sa loob. Bumangon ako at tinawag ko ang pangalan ng aking kaibigan. Pero walang sumasagot. Hanggang sa makaramdam ako ng pagsusuka, nagmamadali akong lumabas ng silid at tumakbo patungo sa kusina. Pagtapat ko sa may lababo ay dun ko inilabas lahat ng aking mga kinain parang hinahalukay ang bituka ko at sobrang hapdi na rin ng aking sikmura. Kumuha ako ng tabo at sinalukan ko ng tubig at saka ibinuhos sa aking suka. Nung may masmasan ako ay nakarinig ako ng malalakas na katok sa may pinto. Tinawag kong muli ang pangalan ng aking kaibigan. Subalit hindi siya sumasagot. Nagtaka ako dahil kung natutulog siya ng mahimbing, ay siguradong maririnig niya ang aking boses dahil halos pasigaw na akong tumatawag sa kanya. Pero hindi pa rin siya sumasagot. Kaya naglakad ako sa may sala at nagtungo sa kanyang silid. Kinatok ko ang pinto. Pero laking gulat ko nang mapansing bukas ang kanyang pintuan. Pagkabukas ko ay wala siya sa kanyang kama kinabahan ako at naisip ko na baka lumabas ito ng bahay. At malamang ay siya ang taong kumakatok sa pinto. Kaya't mabilis akong nagtungo sa may pinto. Subalit natigilan ako at hindi ko magawang buksan ang pintuan. Nakarinig ako ng mahinang paghinga at pag-angil na parabang nagmumula sa isang mabangis na hayop. Dumagundong ang malalakas na kabog sa aking dibdib nakakita ako ng maliit na siwang sa may dingding. Sinubukan ko na sumilip doon at kitang kita ko ang isang lalaking walang saplot. Nangingitim at nangingitab ang katawan na parang pinahiran ng langis. Makapal ang malaalambring buhok at nalilisik ang mga pupulang mga mata. Rumehestro sa isip ko na aswang ang lalaking iyon at gustong gusto niyang makapasok sa loob ng bahay. Nataranta ang aking isip Hindi ako dapat makampanti sa ganoong sitwasyon Kung hindi ay baka tuluyan niyang sirain ang pinto Humaripas ako ng takbo at nagtungo sa may kusina Naghanap ako ng anumang sandata Na pwede kong ilaban sa kanya Kung sakaling mang makapasok ito sa loob ng bahay Naghanap ako sa mga tukador At sa mga sisidlan hanggang sa makita ko ang isang matalas na kutsilyo kasama ang plato at kutsara. Parang nabunutan ako ng tinik ng mga sandaling iyon dahil kahit paano ay may nakuha kong armas kaysa sa wala. Lumakad ako pabalik sa may sala. Hawak ang kutsilyo ng marinig ko mula sa labas ng bahay ang isang malalakas na pag-angil ng aswang parang binabalatan ito ng buhay kaya't nagtayuan ang mga balahibo ko sa batok inalam ko kung anong nagaganap sa labas sumilip ako sa maliit na siwang sa dingding at namilog ang aking mga mata napanood ko ang isang malaki at maitim na aso nasakmal sa liig ang aswang punong-puno ng dugo ang ulo ng aswang at mukhang malalagutan ito ng hininga Iwinasiwas ng malaking aso ang aswang na parabang isang manika at pagkatapos ay ibinagsak sa lupa at doon pinagluray-luray ang katawan nito. Kasunod doon ay tinangay niya ang bangkay at tumakbo palayo sa kadiliman. Pagkatapos kong manood ay ganun na lamang kabilis ang pintig ng aking puso dahil sa sobrang kaba. Nagtungo ako sa kusina at kumuha ng baso Sumalok ako sa tapayan at uminom ng tubig. Medyo bumabalik na sa normal ang pintig ng puso ko. At kahit paano ay kumalman na ako. Pero hindi ko makontrol ang labis sa pagpapawis. Paya-maya pa ay nakarinig ako ng mahinang pagkatok sa pinto. Kasabay ang mahinang tinig ni Jane. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Pagkarinig ko sa kanyang boses. Dali-dali akong nagtungo sa pinto at mabilis kong pinagbuksan. Laking gulat ko nang makita ko si Jay na puno ng dugo ang kanyang damit at naliligo sa pawis. Hingal na hingal at pumasok sa loob ng bahay. Sa mga sandaling iyon ay gulong-gulo ang aking isip sa lahat ng mga nangyari pero noong mapag-ugnay-ugnay ko ang lahat ng mga naganap ay naisip ko na posibleng si Jay at ang malaking aso ay iisa. Kaya walang habas ko siyang tinanong kung saan siya nang galing at kung bakit puno ng dugo ang kanyang damit. Bahagya siyang nagulat at kita ko ang takot sa kanyang mga mata kaya't lalo na akong kinutuban. Pinaliwanag niya sa akin na may nakalaban siyang mamangis na hayop sa gubat. Pinatay niya iyon bago pa siya mapuruhan pero hindi ako naniniwala sa kanya. Sinabi ko na may aswang na nagpipilit na makapasok sa loob ng bahay at nakita ko sa siwang ang malaking aso na nanlaban sa kanya. Noong mga oras na iyon ay hindi ko napigilan ang talipandas kong bibig. Itinanong ko kay Jay kung siya ba ang malaking asong pumatay sa aswang. Babawiin ko na sana ang aking mga sinabi. Pero huli na ang lahat. Seryoso niya akong tinignan. Sa kanya ipinagtapat sa akin ang katotohanan. Batay sa kanyang salaysay. Isa nga siyang aswang. Nahawa sa isang handaan ng magawi siya sa rumlon. Hindi niya ginustong maging aswang. Pero wala siyang nagawa. Naging kaibigan niya ang mga aswang na humawa sa kanya. Subalit hindi siya kumakain ng lamang loob ng tao. Naghahanap siya ng karni ng hayok at iyon ang kanyang kinakain. Dumating ang panahon na hindi niya makayanang makitang kumakain ng laman loob ang kanyang mga kasamahan dahil talagang mga hayok sa laman. At ang masaklapa pa ay nabiktima ng pinuno ng mga aswang, ang isa sa mga kaibigan niya, kaya't pinagbalakan niya itong patayin. Iyon ang dahilan kaya umuwi na muna siya sa baryo upang magtago dahil sinusundan siya ng mga kasamahan ng pinuno ng mga aswang. Humingi din siya ng paumanhin sa akin dahil nadadamay pa ako at kang patayin ng aswang. Hindi kaagad ako nakapagsalita dahil nabigla ako sa dami ng revelasyon niya sa akin. Pilit ko namang inintindi ang kanyang pinagdaanan pero hindi ko malaman noon kung anong dapat kong maramdaman. Malapit na rin mag-umaga at nag-uumpisa ng tumilaok ang mga manok. Naisip ko na umuwi sa aming bahay kaya't nagpaalam na ako sa kanya. Nagkusa siyang ihatid ako subalit tumanggi ako at sinabi kong kaya ko namang umuwi na mag-isa. Tinapik ko na lamang siya sa balikat at gumiti ako sa kanya wala namang nagbago at nanatili ko pa rin siyang kaibigan buhat noon. Malaki rin ang utang na loob ko sa kanya dahil kung hindi siya dumating ay baka nilapa na ako ng aswang. Lumabas ako sa bahay ni Jay pero bago pa ako nagpatuloy sa paglalakad ay daglian muna akong lumingon sa kanya upang magpasalamat sa pagkakaligtas niya sa aking buhay tumugo naman siya sa akin at nabanggit niyang wala iyon sa kanya. Dagdag pa niya na ang kaibigan ay handang sumugal para mailigtas ang kaibigan. Matapos niyon ay sumulong na ako sa paglalakad. Pagdating ko sa bahay ay inabutan kong nagkakape ang aking mga magulang. Binati ko sila na magandang umaga at ipinaliwanag ang nangyari kung bakit hindi ako kaagad nakauwi. Ngunit hindi ko binanggit sa kanila ang tungkol sa inkwentro ko sa aswang at kung paano ko nalaman na isa ring aswang si Jay. Nagpatuloy ang aking pangaraw-araw na gawain at doon ko naisip na puntahan muli si Jay. Kaya naman pagkatapos naming makapagtanghalian ng aking mga magulang ay nagtungo ako sa bahay ng aking kaibigan. Subalit laking gulat ko nang inabutan ko na nakasarado ang pintuan. Tumawag ako na makailang beses. Subalit walang sumasagot sa loob. Inisip ko na baka lumabas lamang siya ng bahay. Kaya naglakad na ako at nagdesisyon na bumalik na lamang sa aming bahay. Hindi pa man lang ako nakakalayo. Nang biglang lumitaw sa aking harapan ang kapitbahay ni Jay na si Aling Marta na mukhang kagagaling lamang sa palengke. Dahil meron itong dalang bayong na puno ng mga gulay at prutas, kinausap niya ako at nabanggit niya na kaalis lamang ni Jay nitong umaga lamang na mayroong dalang bag at mukhang pabalik na din ng Maynila. Nagmamadali daw itong umalis dahil baka maiwan ito sa biyahe. Kung kaya't hindi na siya inusisa pa ni Aling Marta at hinayaan na ding makaalis. Iyon na pala ang huling araw na makakasama ko si Jay. Dahil sa mga sumunod na taon, ay hinding-hindi na siya bumalik sa aming lugar. Naisip ko na baka umiiwas na din si Jay, na may iba pang madamay kung mananatili ito sa aming lugar. Kaya't bago pa mangyari iyon, ay siya na mismo ang umalis. Nalungkot ako sa kanyang sitwasyon pero alam kong may awa ang Diyos at ililigtas siya sa kapahamakan. Hindi man siya makabalik sa pagiging normal at ordinaryong tao ay pinili pa rin niyang gumawa ng mabuti. Alang-alang sa kapakanan ng ibang tao. Kahit naman naging aswang si Jay at alam ko naman na may kabutihan pa rin natitira sa kanyang puso. Nandun pa rin ang konsensya at pagrespeto niya sa pagkakaibigan namin. Hanggang sa kasalukuyan ay baon ko pa rin ang utang na loob ko sa pagkakasagip niya sa aking buhay laban sa aswang. Kahit na wala na kaming komunikasyon at wala na rin akong balita sa kanya. Samantala, dadayo naman tayo sa kwento ng aking pinsan na sa si Elena. bali Balinaganap ang kanyang nakakapangilabot na kwento taong labing at walong putlima. Nag-aaral pa ito noon sa elementarya at mahilig bumili ng candy at tinapay sa tindahan na malapit sa kanilang bahay. Tuwang-tuwa siya at sa tuwing nakakakita ako ng mga bagong panindang candy sa tindahan ni Aling Roma kasama ang aking mga kaibigan. Palagi siyang inaabangan ng matanda at binibigyan pa niya sila ng pasubrang candy sa kanilang mga binibili. Nahihiya nga sila dahil baka nalulugi na siya. Pero masaya na ito na nakikita kami dahil nasasalamin daw niya ang mga itsura namin, ang kanyang mga apo na nasa panggasinan. Lumipas ang isang taon at umalis ang pamilya ni Aling Roma at nagtungo na sila sa panggasinan. May bagong nangungupahan sa bahay at nagtayo din ng sari-sari store at ang madalas na tindera ay ang anak na may-ari na isang dalagita. Maganda ang dalagita at sa tansya ni Elena ay nasa sekundarya pa lamang siya. Mistisa at talagang mukhang dayuhan. Narinig pa ni Elena sa kanyang mga chismosang kapitbahay na mula sa Nueva Ecija ang pamilya ng bagong nangungupahan. Nakipagkaibigan sila sa naturang tindera at napag-alaman namin na Michelle ang pangalan. Nagustuhan pa siya ng kaibigan ni Elena na si Joshua na noon ay nasa labing isang taong gulang pa lamang. Palagi siyang ibinibili sa panaderya ng Spanish bread ni Joshua at mukhang iyon ang paraan niya ng panliligaw sa dalagita. Pero sinabi ng dalagita sa kanya na masyado pa daw itong bata para manligaw kayat at pag-aaral na muna ang kanyang atupagin. Hindi naman nakinig si Joshua Bagkus ay araw-araw niyang binibigyan si Michelle ng tinapay sa tuwing bumibili ito sa panaderya. Nagtataka lamang si Elena dahil hindi niya nakikitang lumalabas tuwing umaga ang pamilya ni Michelle at madalas ay takip silim silang nagpapakita kaya't naisip ko na baka nagtatrabaho sila sa tuwing gabi at nagpapahinga tuwing umaga. Isang araw, bumili si na Carmela sa sari store at inabutan nila si Michelle na kumakain ng spaghetti. Nang biglang makaamoy sila ng masangsang na amoy, napatakip sila sa kanilang ilong at tinanong nila si Michelle kung saan nang gagaling ang mabahong amoy. Ngumisi lamang siya sa kanila at nabanggit niya na naglilinis ng isda ang kanyang mga magulang. Baka iyon ang kanilang naaamoy. Pero hindi makumbinsi si Elena. Dahil kakaiba ang amoy. Para siyang nabubulok na karne. At talagang napakasakit sa ilong. Napansin pa niya na parang nilalangaw ang kinakain nitong espagete. Na malalaki ang tipak ng karne. O baka naman meatballs lamang ang nakikita niyang sangkap. Nagmamadali silang umalis ni Carmela Subalit nahawakan si Carmela sa braso ni Michelle Bagya ay yung pinipisil-pisil ng tindera Na parabang nanggigigil Hindi natuwa si Elena noon Kaya tinanggal niya ang kamay ni Michelle sa braso ni Carmela At nagmamadali itong umalis sa tindahan Nung medyo makalayo na sila sa tindahan Ay nagbulungan sila ni Carmela ukol sa obserbasyon nila kay Michelle. Bagay na nagpatindig sa balahibo nila. Kaya nung umuwi sila sa kanilang bahay, naisipan ni Elena na kumuha ng kalamansi sa sisidlan ng nanay niya sa may kusina. Sumagi sa isipan niya ang sabi ng kanyang lola Magda na ang mabisang paraan upang malaman kung aswang o hindi ang isang nilalang ay ang kalamansi kaya nitong tanggalin ang tagabulag upang makita ng mabuti ang tunay na anyo ng mga pagkaing iaalok ng mga ito. Gayun din ang tunay nilang pagkatao. Naglagay si Elena sa bulsa ng tatlong piraso ng kalamansi at pagpatak ng hapon ay pinuntahan niya ang kanyang mga kaibigan at nagtungo sila sa paborito nilang tambayan sa ilalim ng punong mangga na malapit sa bakuran ng bahay ni Elena. Doon nila napag-usapan ang plano ni Elena nung unay sumalungat sa kanya si Joshua pero sinugurado ni Elena sa kanyang mga kaibigan na kailangan lang nilang malaman kung aswang si Michelle o hindi kaya hindi naglaon ay pumayag na din sila sa plano nito kahit delikado ay nag-ingat sila. Sabay-sabay silang nagtungo sa sari-sari store at kalmadong bumati kay Michelle. Inabutan nilang kumakain ng kalamay si Michelle. Bumili si na Carmela at Nathan ng kindi. Samantalang si Joshua naman ay kinakausap si Michelle habang nagbibinta ito ng kindi. Samantalang si Elena ay pasimplem pumesto sa pinaglalagyan ng kalamay sa mabilisang pagkilos ay pinatakan niya ng katas ng kalamansi ang kalamay na kinakain ni Michelle. Bahagyang umusok at kumulo ang kalamay. Namilog ang mga mata niya. Nang masaksihan ang unti-unting nagbago ang anyo ng kalamay, lumitaw ang ilang peraso ng daliri ng tao. gayundin din ang nakahalong hibla ng buhok ng tao. Biglang sumigaw si Michelle nang makita ang tunay na anyo ng na pagkain. Nadigas si Elena sa kanyang kinatatayuan. Napukol ang atensyon nilang magkakaibigan. Nang makita nilang nanlisik ang mga mata ni Michelle. Kasunod noon ay bumagsik ang kanyang muka. Nakumpirma nila na talagang aswang si Michelle. Mabilis ang kanyang mga kamay at nahawakan niya sa si Elena sa liig. Pumalag si Pumalag si Elena. At pinagtulungan siyang iligtas ng kanyang mga kaibigan. Sininyasan ni Elena si Carmela. Nadukutin sa kanyang bulsa ang ilang peraso pa ng kalamansi. Nagmamadali sila ni Joshua na kumuha ng kalamansi sa bulsa. Kinagat nila at binalatan ang kalamansi. Pagkatapos ay ipinatak sa kamay at braso ni Michelle. Hanggang sa umusok at nasunog iyon. Umangil ng pagkalakas-lakas si Michelle na parang mabangis na halimaw. Nabitawan ni Michelle si Elena kaya't bumagsak ito sa semento. Sumakit ng puwit ni Elena nang mapatama ito sa semento. Tinulungan siya makabangon ng kanyang mga kaibigan. Pag-angat nila ng tingin ay napansin nila na napahagulhul sa pag-iyak si Michelle habang hawak ang kanyang nasunog na kamay napasulyap siya sa pinto. Kaya't sininyasan ni Elena ang kanyang mga kaibigan na magmadali na silang tumakbo palayo bago pa sila maabutan ni Michelle. Nagsisigaw ang magkakaibigan at kumari pa sila ng takbo. Naisipan nilang maghiwahiwalay na muna ng landas at buong araw na manatili sa loob ng kanilang bahay dahil siguradong aabangan sila ni Michelle para patayin mabuti na rin na nag-iingat sila sa mga posibleng mangyari dahil mainit ang mata sa kanila ng aswang. Sumapit ang gabi, nagdasal si Elena ng taimtim at hinding-hindi na siya lumabas sa kanyang silid. Natulog na ito ng mahimbing at hindi na siya nag-isip ng kung ano-ano paman. Kinaumagahan ay nakita ni Elena ang kanyang mga kaibigan sa kanyang bakuran nagtagpo-tagpo sila sa may lilim na puno ng mangga na nag-shortcut pala ang kanyang mga kaibigan upang makaiwas na makadaan sa may sari-sari store dahil takot na silang makita ang presensya ni Michelle. Maya-maya pa ay may napadaan sa bakuran. Nagbibisikleta si Aling Maurin at nabanggit niya sa mga kaibigan na wala na silang mabibilhan na masasarap na kindi dahil nag-alsabalutan na ang pamilya ni Michelle at mukhang hindi na sila babalik sa aming lugar. Nagkatinginan silang magkakaibigan at hindi sila makapaniwala na basta lang aalis ang pamilya ni Michelle. Pero biglang kumintal sa isip ni Elena na posibleng natakot si Michelle na alam na magkakaibigan ang kanyang sekreto at nabahala siya sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Kaya't minabuti na lamang nilang umalis sa probinsya. Kahit papaano ay nakahinga sila ng maluwang. Dahil wala nang aswang sa aming lugar at ligtas na kami sa kapamakan. Pero nalungkot din sila dahil wala na silang mabibilhang malapit na tindahan. Lumipas ang isang taon ay may bago na namang nangungupahan at nagtayo muli ng sari-sari istor nakasigurado na sila na hindi aswang ang mag-anak na nakatira sa lugar na iyon. Dumaan ang mga panahon at nagkahiwalay-hiwalay na silang magkakaibigan. Pero nanatili pa rin ang alaala nila tungkol sa tenderang aswang. Nakatapos sa segundarya sa si Elena at dumiretsyo ito sa kolehiyo sa Sampalok. Nabing makulay naman ang kanyang pagiging isudyante at marami din siyang mga nakilala at mga naging bagong kaibigan. Nang makatapos ito sa kolehiyo, ay nagtungo ito sa Pampanga at doon maswerteng maka at doon maswerteng nakakuha ng permanenteng trabaho. Isang araw ay nagkita sila ng kanyang kaibigan at dating ka mag-aral sa sekundarya na si Anton. Bidigyan siya nito ng imbitasyon sa na nalalapit itong kasal na sa samar. Kahit medyo may kalayuan ay tinanggap ni Elena ang panyaya ng kanyang kaibigan. Nagmula pala sa samar ang maswerteng babaeng pakakasalan ni Anton. Kaya't binati siya ni Elena. Kahit hindi pa man lang ito ikinakasal bilang pampabwenas. Matapos ang naging pag-uusap nila, ay nagpatuloy si Elena sa kanyang pagtatrabaho at pagpapadala ng pera sa kanyang pamilya Hanggang sa lumapit na ang araw ng kasal, dalawang araw bago sumapit ang kasal, ay naglib si Elena sa kanyang trabaho at bumiyahe patungo sa Samar. Nakakapagod ang biyahe pero hindi naman siya nabagot dahil nakasabay niya ang aking mga kaklase na sina Carol, Steven at Mark. Natuwa naman siya dahil nakatera pala sa Samar ang tiyahin at lola ni Mark. Kaya doon na mismo sila nakituloy. Nadiskobre pa niya na albularya pala ang lola ni Mark at marami na rin palang napapabalitang aswang sa kanilang lugar. Hindi naman nananakit ang mga kakilala nilang aswang subalit madaling manghawa sa ibang tao sa pamamagitan ng pagkain. Kaya't binalaan niya ang mga klase na huwag basta-basta kakain ng mga inaalok na mga hindi nila kakilala. Binigyan pa sila ng bawang at kalamansi. Samantalang si Mark naman ay pinabauna niya ng lana. Pabulong pa niyang dagdag sa kanila na may kaalaman sa mga ninuno o angkan ang mapapangasawa ni Anton. Di umano'y napatay na ng isa sa mga kapwa albularya ng lola ni Mark, ang lolo ng lolo ni Marisa, ang babaeng mapapangasawa ni Anton. Subalit nakatakas ang lola ng lola ng babae, kaya't nakakatiyak ito na baka may mapasahan sa mga apo nito ang pagiging aswang. Hindi lubos maiisip ni Elena na aswang pa ang mababangasawa ni Anton o kung may nalalaman ba itong pinagmulan ng kanilang angkan. Ipinapalagay na lamang nila na magiging maayos ang kasal ng kanilang kaklase sa susunod na araw. Kinabukasan, dumalo sila sa kasal ni Anton. Doon nila napagmasdan ang kagandahan ni Marisa habang suot ang trahe di boda. Mukha siyang kastila at talagang kakit-akit ang mapapilantik na talukap ng kanyang mga mata. Sa tingin ni Elena ay isa itong Pilipinang hindi makabasag pinggan at talagang makaluma ang kanyang kagandahan. Naging taimtim ang seremonya ng kasal at halos mapaiyak pa si Elena habang nagsusuot ng sing-sing ang dalawang mag-asawa. Talagang naantig ang kanyang puso sa pagsasabihan ni na Anton at Marisa ng mga pangako sa kanilang pag-iibigan. Tunay ngang napakasagrado ng seremonya. Natapos ang kasal at dumiretsyo na sila sa resepsyon ng kasal. Medyo may kalayuan ang lugar na iyon. Kaya't nakisakay sila sa kotse ni Anton. Isang malaking bulwagan ang pinagdausan ng kasal. At doon ay naaamoy nila ang masasarap na aroma ng mga inihandang pagkain. Pero hindi pa rin sila kaagad kumain. Dahil inaabangan pa nila ang programa bago sila sabay-sabay na kumain. Nakilala nila ang ilang mga abay. At ang isa na doon ay ang kaklase nilang si Oliver. Mukhang mas marami ang partida ni Marisa kumpara sa angka ni Anton. Iilan lamang ang pamilyar kay Elena sa mga kabag-anak ni Anton at halos hindi niya makilala ang iba pang mga bisita. Kaso kinilabutan si Elena nang mapansin na kakaiba ang kinikilos ng ibang bisita. Matatalim ang kanilang mga tingin sa mga ito at mukhang malilikot ang kanilang mga mata na parabang pinapanood sila kahit saan man kami dako pumunta. Hindi komportable sa kinaupuan sa si Elena at kahit ang mga kaklase niya ay katulad din niya ang obserbasyon sa mga bisita. Dagdagan pa ang mga abay na panay din ang tingin kay Oliver maging sa kanilang direksyon. Doon naisip ni Elena na posibleng mga aswang sila at malamang ay kakaunti lamang ang normal na tao sinimplehan silang kausapin ni Mark at binalaan niya ang mga kaibigan na huwag kakain ng anumang pagkain na ihain sa kanila. Kailangan niyang munang matiyak na tao at hindi aswang ang mga tao na magbibigay sa amin ng mga pagkain. Makalipas lamang ang ilang sandaling panunood na mga programa ay dumako na sa pagsisilbi sa kanila ng mga pagkain. May mga minudo at kaldereta at iba pang hindi pamilyar sa kanilang mga putahe at pinatamis ang inihain sa kanilang lamesa ng mga silbedora Matamang nakatingin sa kanila si Mark habang nakatago ang butelya na may lana. Walang ano-ano ay biglang nalaki ang mga mata niya. Binulungan siya ng kanyang mga kaibigan at tinanong kung anong nangyari ipinaliwanag niya sa kanila na bumula ang langis kaya't sigurado siya na aswang ang mga silbidora. Kaya't sininyesan sila na pigaan ng kalamansi ang mga putahi sa lamesa nila nang malaman nila na karni ba ito ng hayop o karni ng tao. Taso biglang lumapit sa kanila si Anton at kinumusta sila kung kumain na sila. Binola-bola pa nila si Anton at nang akma na itong aalis saka sila pasimpleng nagpiga ng kalamansi sa lahat ng putahi sa mesa Mabuti na lang at nasa kasulok-sulukan sila ng lamesa at walang masyado nakakapansin sa kanila Bahagyang bumula ang mga pagkain at sa isang iglap ay nagpakita ito ng tunay na anyo halos ka sila nang makita ang bituka puso atay at apdo, putol-putol na braso, ilong at mata ng tao, at wala silang makitang anumang karni ng hayop. Nandiri ang magkakaibigan sa kanilang mga nakita, lalo pa nang mapasulyap sila sa mga kumakaing bisita, nanlilisik ang kanilang mga mata habang sumusubo ng mga pagkain at mukhang gutom na gutom na parang mga hayop hindi nila malaman kung paano sila makakatakas sa lugar na iyon. Hanggang sa makaramdam si Elena ng pagkaihi. Isinama ni Elena si Carol sa palikuran. Pagkarating nila doon, ay umihi na muna si Elena. At pagkatapos ay umisip sila ng paraan kung paano sila makakatakas. Subalit makikita sila ng kinasal at iba pang mga bisita kung dadaan sila sa harapan o sa may bahaging likuran. Napasulyap si Carol sa isa sa mga pinto sa palikuran. Binuksan niya iyon at tumambad sa harapan niya. Ang daan patungo sa likod. Sa bahagi ng bulwagan palabas patungo sa highway. Nakaisip sila ng idea. Habang abala ang lahat na kumakain. Bumalik si Carol sa kanilang pwesto. At naiwan si Elena sa palikuran. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik si Carol, kasama ang kanilang mga kaibigan, pati na rin si Oliver. Mabuti na lamang at walang nakapansin sa kanila. Nagbadali silang lumabas sa pinto. Lumingali nga naman sila sa paligid. At mabuti na lang at walang ibang bisita ang nagawi sa lugar na iyon. Kahit kumakalam ang mga sikmura nila, ay kumaripas sila na takbo patungo sa may highway nakakita sila doon na tumigil na tricycle at agad silang nagpahatid sa bahay ng lola ni Mark. Habang binabaybay nila ang daan, ay hindi maiwasan ni Elena na mabahag sa kalagayan ni Anton. Nakakalungkot na hindi nila nailigtas ang kaibigan at magiging kaanib pa ito ng pamilya ng mga aswang. Sinigurado ni Elena na hindi makakatakas si Anton kung malaman niyang aswang si Marisa at ang kanyang buong angkan. Naisip pa niya na napunta pa ang kanyang kaibigan sa maling nilalang na makakasama niya sa panghabang buhay. Sinabi pa na magkakaibigan sa lola ni Mark ang buong katotohanan at napag-alaman din nila kay Oliver na nakituloy pala siya sa bahay ni Anton. Mabuti na lang at nadalan niya ang lahat ng kanyang bagahe. Dagdag pa ni Oliver na lahat ng abay maliban sa kanya ay mga aswang at iilan lamang ang natitiyak niyang normal na tao sa mga bisita doon. Kaya talagang nakakatakot isipin na mayayanggaw ang iba pang natitirang bisita. Pinayuhan naman sila ng lola ni Mark na manatili na muna sa bahay niya at kinabukasan na lamang sila bumiyahe. Sumang-ayon naman sila at kinagabihan ay nagsagawa ang lola ni Mark ng tuob. Nagsunog din ito ng goma sa labas ng bahay. At pagkatapos ay umusal ito ng orasyon sa silid na tinutulugan ng magkakaklase. Mabaho ang usok na nagmumula sa bao. Pero tiniis nila iyon. Alang-alang sa kanilang kaligtasan. Nakatulog naman sila ng mahimbing sa magdamag. Pero nang sumapit ang kinabukasan, ay kagad na silang gumayak at nagpasalamat sa tiyahin at lola ni Mark bago sila kumuha ng masasakyan dalawang tricycle patungo sa terminal. Sadyang nakapangilabot ang kanilang naging karanasan pero naging aral pa rin sa kanila na huwag basta magpapaluko sa ibang tao dahil nagiging resulta iyon sa tiyak na kapamakan. Saka sa kasalukuyan ay meron ng sariling pamilya si Elena at tahimik na silang naninirahan sa Pampanga. Paminsan-minsan ay bumibisita ito sa kanyang mga magulang at kapatid sa kanilang probinsya. Pero ang kanyang kwento ay isang patunay lamang na hindi lahat ng mga magaganda ay tunay at hindi lahat ng kabutihang nakikita sa ibang tao ay katotohanan. May mga nilalang na mapaglinlang at nabubuhay sa pagbabalat kayo para umabuso sa ibang tao. Hindi man perpekto ang mundo, ay kinakailangan nating maging mapanuri at magingat sa ating kapaligiran. Hanggang dito na lamang po ang aking ibinahaging kwento. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.